May gusto mag-exam tayo ah. Tignan natin kung hanggang saan talaga inabot yung inyong kaalaman at pakikinig sa mga aral na ating tinanggap tuwing Sunday School. Walang may gusto mag-exam. Sige, kung wala pong gusto mag-exam, gusto pong examinin natin ang ating sarili sa ating mensahe ngayong umaga. Kayo na lang ang sumagot, kayo na lamang ang magbulay, kayo na lamang mag-aral. At bibigyan ko kayo ng isang video clip dahil wala akong PowerPoint sa aking laptop. So video clips na ipapakita ko sa inyo at yun ang pinaka-context natin para sa lahat ng tanong na ating pag-aralan ngayong umaga. Pero bago lahat, tayo muna yung manalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito na muli ang iyong mga salita ay salamin ng aming buhay upang makita namin ang aming mga sarili. Suriin namin ang namang mga kakulangan, mga bagay na kung saan kalakasan, maluwalhati ka. Ngunit sa aming kakulangan, Panginoon, naway ito'y aming may sagawa at hindi kami manatiling tagapakinig lamang, kundi tagasagawa ng inyong salita. Lahat ng ito'y sa dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Panoorin natin ang maikling video clip at gusto kong bulay-bulayin ninyo. May sound ba yan? Pasensya na, hindi na handa. Mas maaga. Dalit kami. May nanod na babae na tingnan itong lalaking ito. Ito. Hindi makatiis. Ito naman palibado ay kanila baha. Kaya may baka. Isa rin baka.
Dalawang eksena na isang babaeng inaanod, tinulungan, at may isang tao na hindi makatiis na hindi tumulong, ano? Pangalawang eksena, isang baha, na talagang napakalakas na baha. Yung baka na alam natin ba dito sa Gracia, pinabayaan lang, ano? Walang nagsusubigaw, nagtulungan. Pero nung makita yung babae, lahat nakatingin lahat ng attention doon sa babae. At talagang gusto nilang tulungan, pero natulungan yung babae nung nandun na sa tabi. Sa tingin ninyo, yung dalawang eksenang yun, dalawang babae na nasa bingit ng kamatayan, ano kaya nasa kanilang loobin? Ano ang sinisigaw ng kanilang puso? Ha? Kaligtasan. Ano kaya ang sinisigaw nila? Actual na sigaw. Tulong. Maawa kayo sa akin. Mahabag kayo sa akin. Alam niyo, marami rin pong tao sa ating paligid na humingi ng tulong. Dahil alam natin, lahat sila patungo sa tiyak na kapamakan. At ito ang ating pag-aaral ngayong umaga. Mahabag ka sa akin. Sigaw ng mga taong nasa bingit ng kapamakan, mahabag ka sa akin. Pero kung paano natin may lalapat ang totoong kahabagan? Buksan natin ang ating mga Bible sa Galatians chapter 6. Galatians chapter 6. Babasahin natin ang verse 1 hanggang 5. Nandito po sa monitor yung ating outline, pero hindi ko mapakita ang buo, kundi bahagi lang. Wala akong PowerPoint. Tinulungan ako ni Ramir, hindi makakuha ng PowerPoint. Kulang pala yung program na sa Microsoft ko. Hindi makita, no? Sige po, Galatians chapter 6, verse 1 to 5. Ganito ang sabi. Mga kapatid, kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway, kayong mga espiritual ay dapat panunumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan. Tignan ang inyong sarili, baka ikaw ay matukso rin. Dalhin ninyo ang mga pasanin ng isa't isa, at ngayon ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Sapagkat kung inaakala ng sino man na siya'y may kabuluhan, gayong wala naman siyang kabuluhan, ay dinadaya niya ang kanyang sarili. Ngunit subukan ng bawat isa ang kanyang sariling gawa, at kung magkagayon, ang kanyang dahilan upang magmalaki ay sa kanyang sarili lamang at hindi sa kanyang kapwa. Sapagkat ang bawat tao ay dapat magdala ng kanyang sariling pasanin. Ito ang salita ng Panginoon. Now, ang banal na Espiritu ay hindi lamang nananahan sa atin, binigay sa atin ng Diyos upang tayo po ay mamuhay bilang Kristiyano, kundi ito po ang sumasangkap sa atin, nag-equip sa atin upang makapaglingkod tayo sa mga nasa ating paligid. Hindi lamang sa ating sarili. Kaya kailangan natin ang isa't isa. Kailangan nating may lumalakad kasama natin sa maganda at masamang panahon, lalo na sa pagharap nitong mga problema sa mga taong nasa panganib. Nagkaloob sa atin ng Diyos ng banal na Espiritu, bawat Kristiyano, upang siya ang ating makasama, siya ang ating gabay, at tumulong sa ating lakad kasama ng mga iba sa pagharap sa hamon ng kanilang mga buhay. Pero yun lang, pag-iingat at concern sa paglilingkod natin sa iba, yan ang layunin ng banal na Espiritu. Na mag-aral pa tayo ng mga leksyon sa mga puntos na makikita natin sa pag-aaral natin ito. Na una, tignan natin, ang unang punto natin, restore the wayward. Nakita natin din na sa baha, no? Maraming gustong tumulong, tao pero doon sa baka, walang tumulong dahil hindi naman tao yon. Pero pagdating sa tao, may pagmamalasakit talaga ang lahat. Now, ang kailangan lamang natin dito, ang sabi sa verse 1 na ating text, mga kapatid, kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway,
kayong mga spiritual ay dapat panumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan. Tignan ang iyong sarili, baka ikaw ay matukso rin. Na panumbalikin ang naligaw. Na tanong natin, bakit? Una, bakit? Sapagkat sila ay nalalagay sa panganib. Nandun sila sa delikadong lugar. Siya ay nabibingit sa kamatayan. Ilang saglit na lang. Mamamatay sila, mapapahamak sila kung wala pong tutulong sa kanila. Na paano natin gagawin ito? Nang sabi sa banal na kasulatan, pakitunguhan natin sila ng may kaamuan. Ngunit tignan din natin ang ating sarili. Tignan natin, suriin din natin ang ating sarili bago tayo tumulong sa iba. Kaya ba natin? Tulad ng isang lalaki kanina, hindi makatiis talaga na hindi tumulong. Alam niyang kaya niya na. Pero minsan tayo ay tumutulong na tayo rin ay nasa panganib. Kaya tignan ng sarili, baka magiging magaspang lang tayo sa kanila at sila'y may tataboy natin palayo at hindi natin sila madala sa kaligtasan. Now, imbis busisiin natin ang sugat ng ating kapwa, yung kanilang mga nakaraan, sila'y iwasan natin at sila'y pandirihan dahil sila'y Kristiyanong nagkasala na hindi na maaaring may panumbalik. Kailangan gumawa tayo ng mga paraang sila ay mapanumbalik. Tao sila. Mananampalataya sila. Na laglag o nahulog sila sa mga pagkakamali. Hindi nangangahulugan na kondemnado na sila. Kailangan nilang tulong. Ang puso nila sumisigaw. Mahabag kayo sa akin. Bagamat ang gawa nila ay talagang makikita mo, hindi ka makatiis sa grabe ng katindihan ng kanilang ginagawa, pero ang puso nila, dahil sila mayroong Espiritu ng Diyos, sumisigaw silang mahabag kayo sa akin. Kaya ikalawa, katagpuin sila sa kanilang kalagayan, kung saan sila naroroon. Hindi mo aantayin na sila ay makapagsisi tulad ng isang babae. Inantay nila na ito'y makatayo sa kanyang sarili at sabagat nakatayo na siya ay maaari na siyang tulungan. Bagamat maganda ang nangyari, pero hanggat maaari sana doon sa kalagayan nyo, mayroon talagang magsusumikap. Dahil ang pagligtas natin sa ating kapwa, ito ay pag-aalay din ng buhay. No? Pero hindi nangangahulugan, kailangan natin silang damayan sa kanilang kasalanan. Hindi nangangahulugan na tayo makisa sa gawa nilang kasalanan. Ang sabi nga sa ating, sa banal na kasulatan, we should be in the world, but not of the world. Nandito tayo sa mundo, pero hindi tayo taga-mundo. Tulungan natin sila. Natingnan nyo ang mga references na mababasa natin. Una sa John chapter 15 verse 19, ang sabi ng Panginoon, kung kayo'y taga-sanlibutan, ibigin kayo ng sanlibutan. Na parang sa Kanya. Ngunit dahil kayo'y hindi taga-sanlibutan, kundi kayo'y pinili ko mula sa sanlibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanlibutan. John 17 verse 15, hindi ko nihiling na prayer ng Panginoon ko sa Diyos, sa kanyang mga alagad, hindi ko nihiling na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Na 1 John chapter 2 verse 15 to 17, ito yung utos na huwag natin ibigin ng sanlibutan, sapagkat ang sino mang umiibig sa sanlibutan, walang pag-ibig ng Diyos sa kanya. No? Katulad ng mga taong ito, nandiyan sa sanlibutan, mga Kristiyano kuno, maaaring totoong Kristiyano, wala yung pag-ibig. Kailangan natin ng pag-ibig sa kanila. Tayo yung pag-ibig ng Diyos na dapat lumapat sa kanila. Ang sabi nga, huwag ninyong ibigin ng sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Sapagkat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lumilipas. Nakikita nyo, kung ang taong yun ay naroon sa gitna ng baha ng sanlibutan, hindi mo tatagal. Mawawala sila. Mamamatay sila. Kaya sabi sa verse 17, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili
magpakailanman. Na paano natin sila matutulungan? Ingatan nating iwasan ang silo na sumilot sa kanila. Ano man ang kanilang kasalanan, ano man pinagmulan ng kanilang kasalanan, suriin natin ang sarili, baka tayo naman ang mahulog bandang huli. Kung tutulong tayo, tsakin natin na sila'y matutulungan at hindi tayo mahihila sa kanila. Marami pong gumagawa nung araw ng Pentecostal pa. May mga kapatid kami na quote-unquote na nalululong sa pag-iinom. Kaya itong kapatid na may magmalasakit, pinuntahan ito at siniringan doon sa inuman. At pagkatapos ng tagayan siya, dahil sabi nga, makisama, uminom din siya. Kaya bandang muli, lahat sila lasing na. Pinagmamalaki nitong taong ito na inaakay niyo rin yung taong nasa lasing. Kaya siya ngayon ang kasamang lalasing. Nakilala ng mga kapatid natin kung sino yung lalaking yon na very spiritual puno, pero actually worldly din. Maraming gano'n ang gumagawa, pero ingatan din natin ang ating sarili. Pero ang punto sa atin, balik tayo sa ating text, verse 1, ang sabi, mga kapatid, kung ang isang tao ay natagpuan sa anumang pagsuway, kayong mga espiritual, tanda natin, kayong mga espiritual, kayong wala doon sa sanlibutan, wala sa laman, ay dapat panumbalikin siya sa espiritu ng kaamuan. Panumbalikin siya sa pamamaraan ng ebanghelyo, espiritual, at ating ugali na may kaamuan. Tignan ang iyong sarili, baka ikaw ay matokso rin. So yun yung unang-una, paano natin may lalapat ang ating kahabagan? Panumbalikin natin ang naliligaw. Panumbalikin natin. Kaya tanong, mahabagin ba ako? Anong ginagawa ko sa mga kapatid na dati kasama pero ngayon nalululong sa kasalanan? Pinandidirihan, iniisyuhan, pinagsasalitaan ng iba't ibang mga ngaral, mga iba't ibang salita. Anong ginagawa natin? Hinahamak natin, pero puso nila nagmamakaawa. Mga pagkasama. Restore them. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa Kanya. Na alam naman natin, yung ating relationship with the Father, with God, hindi mawawala. Pero yung fellowship natin, namumuhay tayo sa kamatayan, namumuhay sa laman. Separate ngayon ang fellowship ng Panginoon sa Kanya. Tayo yung mayroong pag-ibig. Tayo yung taglay natin ng pag-ibig at hindi nawawala sa atin. So tayo yung umabot sa ating kapatid. Sabi nga sa John chapter 13, verse 34 to 35, isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo sa isa't isa tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Upang sa ganito, malalaman ng lahat ng mga tao na kayo mga alagad ko, mag-ibigan kayo sa isa't isa. Hindi sinabing, ang pag-ibig, hayaan mo, ako ang umiibig niyan, ako magliligtas niyan. Katungkulan din natin, utos ito sa Galatians chapter 6, verse 1. Maaaring tayo ay mahabagin sa mga naglilimos. Well, actually, maganda lang yan. Good works yan. Sa mga nagpapalimos. Pero paano natin mga kapatid nating minsan kumangkin na sila anak ng Diyos? So, restore the wayward. Mga ligaw, restore natin. Then secondly, assist the hurting. Tulungan natin ang mga sugatan. Ang sabi sa verse 2 ng ating text, dalhin ninyo ang mga pasanin ng isa't isa at sa gayon ay matutupad ninyo ang kautusan ni Kristo. Ibig sabihin, kung tayo papasanan pala ng kabigatan ng isa't isa, ay natutupad natin ang kautusan ni Kristo. Ano bang kautusan ni Kristo, mga kapatid? Ano bang kautusan ni Kristo na sinasabi rito? Now, alam natin na basahin natin ang wala ba dyan? Romans chapter 13. Romans 13 verse 8. Ito yung kautusan ni Kristo, yung kanyang kabuuan, ano? Huwag kayong magkautang ng anuman sa kanino man.
Now, hindi ito sabi natin ito ay isang literal, kundi ito ay hyperbole or figure of speech. Well, kung literal natin ay maganda rin, huwag tayo magkakaroon ng utang sa iba. Pero ibig sabihin, huwag tayong magkulang sa mga nangangailangan natin. Huwag tayo magkakautang doon sa mga taong dapat nating tulungan. Pag hindi natin natulungan, may utang tayo. Ay sabi rito, huwag kayo magkautang ng anuman sa kaniman, kundi mag-ibigan sa isa't isa. Para natin mababayarin utang natin, mag-ibigan sa isa't isa. Sapagkat ang umiibig sa kanyang kapwa ay nakatupad sa tona ng kautusan. Ito yung kautusan ni Kristo. Love one another. Tulungan ang mga nasasaktan o sugatan, mga kapatid. At ang sabi niya, paano natin tulungan? Pasaning natin ang kanilang pabigat. Dalhin natin ang pasaning nagpabigat sa kanila. Na pag sinabi pong dalhin natin ang pabigat na nagpapabigat sa kanila, hindi ibig sabihin na makiramay tayo sa kasalanan niya. Kundi ito po yung ating pagdamay sa kalungkutan niya. Katulad ng ginawa nitong mga rescuer na ito. Hindi nila kilala yung tao, pero alam nila tao yan. Kailangan ng tulong. Kahit hindi narinig ang tinig ng babaeng ito na sumisigaw, maaaring nagmumura pa sa kanyang labas, pero ang puso niya, ang isa lang hinihingi niya, maawa kay natin. Dito ang sabi sa 1 Peter chapter 4 verse 8, dito natin may apply yung tinatawag na love covers multitudes of sin. Ang sabi po rito sa 1 Peter chapter 4 verse 8, higit sa lahat, magkaroon kayo ng maninas na pag-ibig sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. Pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan. Now, dapat natin unawain ito. Hindi ibig sabihin na ating tanggapin ang kanilang kasalanan. Nabaliwalain natin ang kanilang nagawang kasalanan. Karumal-dumal yan sa harapan ng Diyos. So therefore, karumal-dumal din sa ating paningin niya. Kundi ating tanggapin ang ibinungang kahihiyan ng kanilang kasalanan. Yung taong yung hiyang-hiya na, wala na siyang mukhang may harap, wala na siyang pagkataong pwedeng ipagmalaki, pero tanggapin natin siya as he is or she is, pero hindi yung kasalanan niya. Dapat nating takpan ng kanyang kahiyan dahil sa ating kasalanan. Pairalin ang maningas na pag-ibig sa taong yon. Imbis na ating hamakin, ganyan ka, wala ka talagang pag-asa, impyerno ka sa ginawa mo, alam mo ang tungkol sa Diyos. Kilala mo ang Diyos, yes, kilala niya ang Diyos, pero siya'y taong magkakasala at nagkasala. At maaaring dumating din sa iyo niya. Pagningasin natin ang pag-ibig sa Kanya, ito yung utos ng Panginoon, John 13, 34, 35. Mag-ibigan kayo. Walang sinabing mag-ibigan kayo, kayo mga banal lang. Na alam ng Panginoon at alam natin, yung salitang implicate ay yung in-imply ng John chapter 13, verse 34, sa lahat ng klase ng mananampalataya, ano man ang kanyang kalagayan, ibigin natin. Maaaring sabihin natin, paano yung church discipline? Yes, may church discipline dahil hindi pwedeng pikitan na ng iglesia yung kanyang kasalanan. Kailangan talaga siyang parusahan. Kailangan talaga siyang i-discipline. Pero anong layunin ng discipline? To restore that person. Ang sabi doon sa Corinthians chapter 5, ibigay kay Satanas upang ang kanyang katawan ay sirain ni Satanas, ngunit ang kanyang espiritu ay manumbalik. Ang kanyang kaluluwa ay manumbalik. So, ang pagdisiplina po is to restore. Siya ay panumbalikin. Kaya tulungan siyang mga nasasaktan. Now, dito po sa ating sinabi ni Pablo, ito tumutukoy doon sa isang lalaki, isang binata, sa 1 Corinthians chapter 5, na siya po ay nakiapit sa kanyang tiyahin.
Wala sinabi na ang kanyang tiyahin ay Kristiyano. Pero itong binatang ito, very clear sa scripture na siya isang Kristiyano. At ang binatang ito ay pumato sa kanyang tiyahin at yan ay karumalduman. Sabi nga ni Pablo, bihira sa mga unbeliever ang makagawa niyan. Pero ikaw, believer, ginawa mo yan. At kayo mga taga-Korinto, nangangarap kayo ng kabanalan, nagpupuri kayo, mayroon kayong mga spiritual gift, kumpleto kayo, nagmamalaki kayo, pero pinababayaan nyo ang taong yan sa inyong kalagitnaan na mayroong kasalanan. Kailangan i-disiplina yan, tanggalin yan, ibigay kay Satanas. Sapagkat kung ito'y gagawin ninyo, kasama nyo akong gumagawang magdisiplina sa Kanya dahil ako mismo ang nagturo sa inyo na disiplinahin dapat ang miyembro ng isang iglesia na wayward, na sakit sa ulo, problema, hindi maituwid-tuwid, ilang payo nang ginagawa pero nagpapatuloy, nangangatwiran pa sa kanyang kahinaan. Dapat i-disiplina yan. Ibigay kay Satanas. Di ba? May ibinigay na nila. Dinisiplina itong binatang ito sa matagal na panahon. Pero ang lalaking ito ay nagsisi. Na-realize niya kung gaano kalaki ang kanyang kasalanan. At gusto niyang bumalik sa iglesia. Pero walang tumatanggap. Walang tumitingin sa kanya. Kahit mismo yung tatay niya siguro. Pati yung tiyahin niya siguro. Walang tumatanggap sa kanya. Kaya ang binatang ito ay sira. Sirang-sira ang kanyang loob dahil sa kanyang kasamaan, dahil sa consequence ng kanyang ginawa, pero nagsisi na. Anong dapat na gawin? Tanggapin siya. Tanggapin siya. Pasanin mo ang mabigbigat na hatol sa kanya ng mga tao na tinatakpan mo siya, na ikaw mismo, yung pag-ibig mo, nagsasabing, welcome ka sa amin, mahal ka pa rin namin. Ano bang sabihin ng mundo, hindi lang makalimutan yung kasalanan mo, pero kami, tinatanggap ka namin sapagkat nakita namin ikaw ay nagsisi na. 2 Corinthians chapter 5, verse 8, verse 5, 2 Corinthians chapter 2, I'm sorry. 2 Corinthians chapter 2, verse 5 to 8, ito pong sinabi ni Pablo sa taga-Corinto. After na sinabi ni Pablo sa verse 1 na marami akong dinanas na mga pasakit, marami akong kahirapan dahil sa inyo, kung paano kayo, inibig ko kayo lahat, pinagtiisan ko kayo, sabi ni Pablo, lahat ng kahinaan ninyo. Alam natin na halos siya ay itaboy na taga-Corinto dahil dumating si Apollos, medyo bumigat ang kanilang kaalaman, napakarami na, kaya nagmamalaki. Si Pablo ay kanilang hinahamak na sinasabi, matapang lang si Pablo pagkawala. Pero pinakita ni Pablo kanyang pagmamahal. Pagkatapos niyang masabi ang lahat ng konteksto ito, itong pakiusap niya, dahil layunin niya na makita ng mga taga-Korinto na sila'y mga ganun ding makasalanan, pero pinagtiisan ni Pablo, ay naman, ito ngayon ang sabi sa verse 5, tungkol sa lalaking dinisiplina. Ang sabi ni Pablo, subalit ko ang sino man ay nakapagdulot ng kalungkutan, hindi ako ang pinalungkot niya, kundi sa isang paraan ay kayong lahat. Upang huwag akong maging lubhang mahigpit sa inyong lahat. Para sa gayong tao, ang kaparusahan ito ng nakakarami o nakararami ay sapat na. Pagkos inyong patawarin siya at aliwin, baka siya ay madaig ng labis na kalungkutan. Kaya't ako'y nakikiusap sa inyo na papagtibayin ninyo ang inyong pag-ibig sa Kanya. Na, dalawang video clip nakita natin. Yung isa, walang magagawa, inaanod siya, pero inabot. Yung isa, sa kanyang sarili, nanumbalik siya. Bumangon siya. Simula doon sa grabing pagkaanod ng bahang yung kasama ng mga debris na yun, mga kahon yan, doon siya umahon. Biyaya ng Diyos, sabi nga ni Mama, biyaya ng Diyos yan, Papa. Kaya siya nakaahon. Pero mo, napakahabang anod na yun, pero tumayo yung babaeng ito. May time na gano'n nakakatayo siya sa kanyang sarili, pero may time ding lubok talaga. Hindi kailangan, hindi talaga siya makakaahon maliban mayroong humila sa kanya.
Mayroon ganun tayong kapatid na hindi niya kaya manumbalik. Mayroon din ng mga kapatid na talagang na-realize niya, nagkasala siya, tulad ng lalaki ito, bumangon siya, at gusto niyang pumasok muli sa iglesia, pero walang tumulong, kaya sabi ni Papa, hindi, abutin ninyo, tanggapin ninyo. Tanggapin ninyo yung mga nagsisisi, pero hapunin ninyo yung mga napapahama. Maraming gano'n eh. Now, ano nakikita natin sa rin natin? How do we examine ourselves sa ganitong mga situation? Now, pagdating po sa mga kapatid, meron po tayong dalawang bagay na dapat pinairal sa ating buhay. At kaya may kita natin sa Romans 12 verse 15. Ganito po sa atin. Makikala kayo sa mga nagagalak. Makikiyak kayo sa mga umiiyak. Mas madali pong makiramay sa mga nagagalak para tayo magalak. Pero pinakamabigat yung makiramay doon sa mga nagdurusa, sa mga naghihirap. Ngunit, tiyak mas mahalaga at makabuluhan ang makipagluksa sa mga nagluluksa. The best yun. Yun ang pinakamaganda. At ito ang ginawa ni Pablo sa taong naligaw na ito. Now, kung ating babasahin muli ang 1 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5, kung paano nila itong didisiplina. Ang bigat ng pangungusap ni Pablo. Pero siya yung unang nagpalambot din ng kanyang sarili dahil sa pag-ibig. Ang sabi niya rito sa mga taga-Korinto sa verse 1, 1 Corinthians 5 verse 1, sa katunayan ay nababalita na may pakikiapid sa inyo at ang ganyang pakikiapid ay wala kahit sa mga pagano. Sapagkat ang isang lalaki ay nakikipisan sa asawa ng kanyang ama. At kayo'y ay nagmamalaki pa. Hindi ba dapat kayong malumbay upang maalis sa gitna ninyo ang gumagawa nito? Sapagkat bagaman ako ay wala sa katawan, ako'y nasa harapan ninyo sa Espiritu, kaya tulad ng isa sa nasa harapan ninyo, hinahatulan ko na ang gumawa ng bagay na ito sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Kapag kayo ay nagkakatipon kasama ang aking Espiritu na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus, ibigay ang ganyang tao kay Satanas sa ikawawasak ng laman upang ang kanyang Espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yesus. Itong ginawa ni Pablo, pinairal ni Pablo ang pag-ibig sapagkat yun din ang pinairal ng Panginoon. Nawala natin ng Panginoon, bagamat siya'y walang kasalanan, binugbog siya. Pinahirapan siya. Tinanggap niya lahat ng pasakit, lahat ng pagmumura, lahat ng mga hatol, lahat ng klaseng ipataw sa Panginoon ginawa. Ngunit tinanggap ng Panginoon. Gaano pa kaya itong taong nasa kanya lahat ng kapintasan, tanggap niya na, ngunit nagsisisi, tanggapin din natin. Ito yung lalaking ito. Nung siya magpakumbaba, walang tumanggap. Hindi na nila maibig bilang kapatid ang lalaking ito. Pero ginawa ni Pablo ang pagtulong. So gawin din natin. So ikatlo, una upang mailapat natin ang ating kababaang loob o ang ating pagkamahabagin, una panumbalikin ang naliligaw. Ikalawa, tulungan ang mga sugatan. At ikatlo, panatilihin ang kababaang loob. Maintain humility. Verse 3. Sapagkat kung inaakala ng sino man na siya'y may kabuluhan, gayong wala naman, siyang kabuluhan ay dinadaya niya ang kanyang sarili. Na ano po in-imply diyan? Panatilihin natin ang ating kababaang loob. Sapagkat sa totoo lang mga kapatid, kung tayo po ay nagmamagaling na mayroon tayong sinabi, at totoo, tayo mismo dumadaya sa ating sarili, dahil sa totoo, wala naman talagang tayo. Wala tayong sinabi. Nagkaroon lang tayo ng kakayanan, ability, talent, because of God's grace. Wala tayo mga kapatid.
Remember, paano tayo nilikha ng Diyos? Nilikha tayo ng Diyos mula sa alabok. Bubog tayong tao pero walang hininga, walang lakas, walang magagawa. Malibang siya'y pinagkalooban laban ng hininga ng Diyos. Kaya lahat ng ating angkin, lahat ng ating mga pagsisikap, lahat ng ating ginagawa, utang natin sa Diyos, wala tayong dapat ipagmalaki. Binigyan lang tayo ng Diyos ng kakayanan gawin ng isang bagay na higit doon sa magagawa ng iba. Hindi na nangangulugan tayo ay mas magaling sa kanila dahil tayo may pinag-aralan. Purihin ng Diyos na kaabot ka ng pinag-aralan niya. Biyaya ng Diyos yan. Proverbs 22 verse 2. Mahirap at mayaman, kapwa ito nilikha ng Diyos. Tama ba yun? Verse 2. So maintain humility. Panatilihin natin ang kababaang loob. Pride, laging nag-aakala sa sarili, mas magaling ako. Kaysa sa ganito, kay ganito, mas mahusay ako, mas may pinag-aralan ako, mas maganda yung mga magulang ko, ang galing nila. Pinagtapos ako ng pag-aaral. Napakahusay nila. Kaya utang na loob ko sa magulang ko ang aking inabot na kursong ito. Yes. Pero tandaan nyo, anong kaya ng magulang mo na paraling ka sa tugatog ng tagumpay mo? Wala eh. Wala eh. Pero balikan natin, i-unfold natin ang history. Wala talaga eh. Pero bakit dumarating? Dahil sa biyaya ng Diyos. Dahil sa biyaya ng Diyos. Huwag natin gayahin ang ating sarili. Kasi pag hinatayin natin ang ating sarili, diyan magsisimula ang ating pagbagsak. Kasunod ng pride, destruction. Proverbs 16:18. Ang pagmamataas ay nauna sa kapamakan, at ang palalong diwa ay nauna sa pagkabuwal. Yan ang makakasabi. Nauna muna ang pride bago tayo bumagsak. Meron kami kilala eh. Ang dating suki namin, lalo ni Mama, sa kanyang duty. Alam naman natin ang ng ating asawa. Noong araw, nung siya ay bata pa, mukhang Lorna Tolentino ang putis yan eh. Dinala mo ng nanay ko sa anong brand nyo? Na beauty, ginasusan ko ng nanay ko, binihan talaga yung sa sunset. Aba, naputi-puto na sira kutis niya. Pumangit talaga yung misis ko, sabi ko, hindi yan ang pinakasalag ko ka. One time, mission kami. Nakita nyo parang may ketong dahil talagang sungay-sungay yung bukol niya. Angat namin sa bundok, mainit, tapos pagod. Talagang nangitim siya. Sabi ko, magano ka, magbalot ka. Tingin ng mga tao, parang natatakot siya sa misis ko, mahal din eh. So ngayon, talagang pinag-pisa namin na ma-maintain yung kanyang beauty kahit na sabi nga nung isang kapatid natin na wala rito, sabi niya, yung asawa mo, mukha niya mukhang kudkuran. Ganun kung lumait sa asawa ko. Sinamin ko naman. Kasi nga gusto magpaganda. Kudkuran. Pero medyo nilagyan naman ng para medyo kuminis. Kuminis ko. Kaya lagi siyang nasa beauty parlor. Nais ko na miss ko maganda para sa akin. Para sa akin lang, hindi para sa iba. Kaya yung babae, huwag kayo magpaganda para sa ibang tao. Anong karapatan ninyo? Kaya kayo magpapaganda para sa asawa nyo lang. Pero kung lumabis, baka magsawa. Sa mukha ninyo na artificial na. Hindi na totoo. So, anong kwento? Yung isa palang sa pride, yung kanyang suki na parlor, mayaman, may negosyo sila. Talagang may negosyo sa ayos na, biro mo isang taundok na barya palagi pagdating sa hapon at pati yung mga papel, pinapakita sa amin. Kaya kung lalaki, sampalin mo kanyang mga pamangkin, grabe kung magsalita sa mga katulong. Pag mayroong pumasok na matanda, gusto kumihis sa CR nila, hindi pwede. Pati yung misis, ganoon din mataas magsalita.
Kasi to make the story short, ngayon po wala na sila. Kinukuha pala ni Mama, i-request ko si ganito para mag-ayos ng buko. Sabi ng mayroon ng parlor na nakabili ng kanyang parlor, sige. Pero dahil kagalit niya lahat yung mga gawa, hindi siya makatagal talaga. Pero hanggang ngayon, napakataas pa rin. Pati yung lalaki. Kaya ba nga nang nauna, mga kapatid, ang kasunod niya ang pagbagsak. Tandaan ninyo, kahit sa kasaysayan, history, ng redemptive history na makita natin, yung mga hari sa kings, pag sila'y umangat na, maggamanda ng bahay, kasunod ng downfall talaga. Kahit si Solomon na pinakamayaman, pinakamatalino, pero ang bagsak nun talaga, mabigat. Kaya never, huwag natin pairalin yung pride na yan, sapagkat ang kasunod niyan, pagbagsak. Katungkulan nating magpakumbaba ng ating mga sarili. Hindi ibaba ang ating sarili para maging mataas sa paningin ng iba. Maraming ganyan nagpapakababa kanyang sarili para tumaas yung respeto ng tao sa kanya. No. Ibig sabihin, katungkulan natin ang magbaba ng ating sarili. Lalo na sa mga kabataan. James chapter 4, tingnan nyo. Bakit si James sumulat na ito? Sapagkat sa time niya, ang mga kabataan, grabe ang kanilang kahambugan. Na alam natin kabataan ito sa ministry, sa church. Tingnan niyo ang sabi sa James 4:10. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at Kanyang itataas kayo. Now, context. Ang sabi rito, sa verse mga kabataan tinutukoy ito, I'm sorry. I think sa 1 Peter chapter 5, verse 5. Sabi nito sa 1 Peter chapter 5, verse 5, yung cross-reference. Gayon din naman kayo mga kabataan, pasakop kayo sa matatanda. Literally, mga matatanda. At spiritually, meaning nito, at sa mga elders, sa mga pastor. At kayong lahat ay magsuot ng kapakumbabaan sa inyong pakikitungo sa isa't isa, sapagat ang Diyos ay sumasalungat sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Now, ito, sa ngayong panahon ito, talagang umaangat ang mga kabataan sa ministry. Kahit sa ang iglesia. Pero pansinin ninyo ang ugali ng mga kabataan ito, masyadong mayayabang. Mga hambog sa kanilang kaalaman, karunungan. Nakikita ko ito sa Leyte nung kami ay sumama ko sa pag-aaral about homiletics. Maraming kabataan pastor, ay yayabang kung pumurma. Pero mali-mali naman yung kanilang Wow, sabi ko, panahon ito ng kabataan, pero panahon din ito ng pagdisiplina ng mga kabataan. Dahil ang kabataan ngayon, kaiba kasi sa tubo namin. Kaya sabi ko nga, yung ginagawa ng kabataan, hindi ko na kaya, kaya dito na ako sa likod. Sila na ang bahalang humarap, sapagkat sila yung may kakayanan. Hindi sila pwede mapaya sa sino mang may pinag-aralan o mga foreigner dyan. Hindi. Pero ako, anong malay ko dyan? Dito ako sa likod, kayo sa harapan. Pero yun lang, mag-ingat sa kayabangan. Because God hates the proud, but He gives grace to the humble. So, panatilihin ang kababaang puso. Hindi natin marirestore ang sino mang nasa kasalanan o ligaw kung mairalan natin ang ating kayabangan. Then lastly, para natin may papalapat ang ating compassion, ang ating kahabagan, verse 4, avoid comparing.
Ang sabi, ngunit subukin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. At kung magkagayon, ang kanyang dahilan upang magmalaki ay sa kanyang sarili lamang at hindi sa kanyang kapwa. Sa kanyang sarili lamang, iwasan ang pagkukumpara. Diyan na-develop yung pride and arrogance. Yung ikukumpara mo yung sarili mo. Mas magaling naman ako dyan. Diba? Hindi siya marunong gaano. Bakit ganyan ang sinabi niya sa ang babaw? Samantalang narinig ko si Bang Pastor, maganda yung kanyang papaliwanag. Pero tanong ko, out of context ba? Hindi naman. Tanggapin mo, yun ang kanya-kanya. Hindi mo pala out of context. Pasakot ka dyan, sapagkat yan ang magliligtas sa iyo, yung salita niyo. Huwag ka maghanap ng mataas. Kasi nga, pag nasasanay yung tagapakinig ng masyadong mayabang, di masasanay at magiging mababa ang tingin doon sa mga may mahina. Do not compare yourself. Huwag mo i-compare ang iyong sarili. Sabi na ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 10, verse 12 to 13. Ang sabi ni Pablo mismo sa kanyang sarili, isang apostol, isang magaling, isang scholar. Hindi kami nangangahas na ibilang o ihambing ang aming sarili sa ilan sa mga nagmamalaki sa kanilang sarili. Subalit, silang sumusukat sa kanilang sarili sa pamagitan ng kanilang sarili at inihahambing ang kanilang sarili sa isa't isa, sila hindi nakakaunawa. Kalahin mo, nagiging mangmang pala yung mahilig magkumpara ng kanyang alam kaysa iba. Verse 13, subalit hindi kami nagmamalaki ng lampas sa sukatan. Ano bang sukatan natin? The Scripture. Si Kristo ang sukatan natin. Kung tayo humigit na, mga kapatid, hindi na tayo Kristiyano, kundi tayo yung Antichrist. Pag tayo humigit kay Kristo, yun ang ating standard yung word ni Christ. Subalit hindi kami nagmamalaki ng lampas sa sukatan, kundi ayon sa hangganan ng panukat na itinakda ng Diyos sa amin upang umabot hanggang sa inyo. Hanggang umabot sa inyo. So, ito po ang dapat gawin. Kahit sino sa atin, lahat tayong Kristiyano, huwag natin ikumpara ang ating sarili. Pasensya ka na, walang pinag-aralan yan, di tulad natin. Sino ka ba? Sino kang nagmamalaki? Wala sa akin outline. Pakibukas lang po. 1 Corinthians chapter 4, verse 7. 1 Corinthians chapter 4, verse 7, please. Pakibukas lang. Simulan natin sa verse 6 hanggang 7. Sige po, basa. Mga kapatid, ang mga bagay na ito ay ginamit ko halimbawa sa ating sarili at kay Apolos para sa inyo. Upang sa pamamagitan namin ay matuto kayo na huwag lumampas sa mga bagay na nakasulat. Upang sino man sa inyo ay huwag magmataas na nakasulat. 7. Sapagkat sino ang nakakita ng kaibahan mo at ano ang nasa iyo na hindi mo ginagawa. At kung ginagawa mo, bakit mo pinagmamalaki na parang hindi mo ginagawa? Nakita niyo ang puso ni Pablo? Lahat ng kakayanan ni Pablo, lahat na nagagawa niya, tinanggap niya lang mula sa Diyos. It is by grace of God. Lahat tayo rito tumatanggap at namumuhay sa biyaya. Sino maaaring magpalaki sa atin? Maaaring may pinag-aralan ka o malaking antas ang buhay mo, mayaman ka. Pero ilan mo ba na sinasabi sa Bible na the more is given, much is required. Pag ikay maraming negosyo, mas required kang dapat sumamba sa Diyos. Magpakababa sa Diyos. Kung sabihin marami kang busy ka at marami kang ginagawa, mas malaki ang iyong katungkulan at responsibilidad sa Diyos sapagkat mas malaki ang binigay sa iyong pagpapala sa Diyos. Much is required. Avoid comparing because God hates the proud. Masisipin natin ang kapakanan ng iba, mga kapatid.
Alam niyo ba, kapag tayo po ay, halimbawa ako, alam po marami mga kapatid na nagmamahal sa akin at mahal ko rin. Pero sa tuwing pagsamba, wala ako. Anong ginagawa ko sa mga kapatiran? Sinasaktan ko sila eh. Sapagkat wala ako. Di wala akong paalam. O nagpaalam man, pero hindi ko binigyan ng halaga ng pagtitipon. Ano ang sabihin ng mga kapatid? Nasaan siya dito? Hinahanap ka. Hinahanap ako. Ano kaya nangyari sa kanya? Bakit? Ano kaya? At ikaw din naman, kaya mo, alam din yun. Alam mo lang Diyos yung ginagawa ko eh. Wala, dito lang ako sa video. Papalamig. Alam ng Panginoon, kailangan ko ang sunbathing minsan. Hindi yan ang isipan ni Kristo eh. Hindi yan ang mind. Alam niyo kung anong isipan ni Kristo? Ito. Iniladlad ni Pablo sa Philippians chapter 2. Philippians chapter 2 verse 3 to 5. Huwag ninyong gawin ang anuman sa pagpapaligsahan o pagmamataas, kundi sa kababaan. Ituring na ang iba ay higit na mabuti kaysa iyong sarili. That's the mind of Christ. Huwag tignan ng bawat isa sa inyo ang kanyang sariling kapakanan, kundi ang kapakanan ng iba. Verse 5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na kay Kristo Jesus din naman. Anong isip ni Christ? Verse 6 hanggang 30. Bagamat siya ay Diyos, hindi nga inaring siya ay Diyos, hindi niya pinantay ang kanyang sarili, hinubad niya alang-alang sa atin. Siya naglingkod at naglingkod sa mga taong mas mababa kaysa kanya, at siya nagbigay ng kanyang buhay kamatayan. Hindi niya rin tanang kanyang sariling kapakanan, kundi ang kanyang tinitignan kapakanan natin upang tayo maligtas. Kaya naman, anong ginawa? Sabi lang, martir. Pag sabing martir ko kasi, para bang kawawang-kawawa. Si Christ talagang namatay siya bilang isang martir. Kaya naman, itinaas siya ng Diyos. Binigyan siya ng pangalan, ng higit na pangalan. Siya ang ginawang Panginoon ng lahat ng Panginoon, na hari ng mga hari. Dahil sa kanyang pagpapakubaba sa kanyang sarili, hindi niya ikinumpir ang kanyang sarili, kundi mas pinalagan niya ang kapakanan ng iba. Nakita niya, gusto nating may lapat yung ating kahabagan, hindi mahabag tayo sa iba. At ang Diyos din ang may mahabag naman sa atin. Well, in application doon sa pagbibigay natin ng halaga sa iba, na hindi alam ng iba, kundi ang Diyos lang, siya nakikita. Alam naman natin, Matthew chapter 6, itong turo ng Panginoon. Chapter 6 ng Matthew. Chapter 6, verse 3 to 4, pagdating sa giving, and verse 6, pagdating sa prayer. Ang sabi po sa 3, ngunit kapag ikaw ay naglilimos, huwag mong hayaang malaman ng iyong kaliwang kamay, ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang maging lihim ang iyong paglilimos, at ang iyong ama na nakakita ng mga lihim ay gagantimpalaan ka. Sa verse 6, ngunit kapag ikaw ay nananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at pagkasara mo ng iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na nakakita ng mga lihim ay gagantimpala sa iyo. Ano pong punto rito? Kung tayo po'y nagkukumpara ng ating sarili sa iba, inilalantad natin sa mata ng tao na tayo mas magaling. Kaya sabi ng Panginoon, there it is. Tinanggap na nila ang kanyang reward, yung paghanga ng tao. But, example dito, maging sa iyong pagkakaloob,
Huwag mong sabihin ng iyong kaliwang kamay kung ano nagagawa ng iyong kanang kamay. Sabihin, ilihim mo sapagkat may nakakita ng lihim, ang Diyos. At ang Diyos na nakita ng lihim nating ginagawa, hindi tayo nagkukumpara sa maraming tao. Ang Diyos ang siyang gagagantimpala. The same with prayer. Na tayo nananalangin, hindi para sabihin natin, pakita natin magaling katulad ng ginagawa ng mga Pharisees dito. Ang hayaan natin ng Diyos ang siya gaganti. Yung po ang ibig mong tukuyin, avoid comparing na hangaan ka ng tao, kundi iwasan mong comparing para ang Diyos ang gagantimpala sa iyo. Pinakamataas na evaluation ng ating sarili ay ang pagkumpara ng ating sarili kay Kristo. Magkumpara ng ating sarili, anong sinasabi ng banal na kasulatan? Mabilis tayong humatol o bumalik ng hatol sa iba, pero hindi natin nakikita tama ba yung paghatol natin ayon sa banal na kasulatan. Sumusobra tayo sa standard. Kaya mahirap po yung mga kapatid. Kailangan nating ipakita ang ating kahabagan. Kaya ayon dito sa ating video clips, nasaan yung ating kahabagan? Karamihan sa atin, mga kapatid, napapaligiran tayo ng mga opportunities. Napapaligiran tayo ng mga pagkakataong makapaglingkod sa iba. At hindi may tatanggi. May pagkakataon na hindi mo magagawa, pero may pagkakataon na sa harapan mo na kailangan mong gawin, pero hindi pa rin natin ginagawa. Paano masabing nahabag tayo? Maaaring may tumawag sa iyo, nagmamakaawa, nangungutang sa iyo, pero alam natin sa puso nila, humingi, tulungan po ninyo ako, kalagayan ko, hindi ko na kaya ito. Tulungan mo. Alam niyo, pagsagip doon sa babaeng mataba, nag-risk sila ng buhay eh. Nag-risk talagang pati sila inaanod, no? Pinigilan nila. At mayroon din ibang tao na hindi talaga makatiis, talagang tumulong siya hanggang sa kaya po. Minsan, kapag tayo tumulong sa ating mga kapatid na nandoon sa bingit ng kamatayan o kahihiyan ng kanilang ginawang kasalanan, madadamay ka. Pero yun ang pagpasa natin. Madamay ka man sa kasamaang ginawang tao yun, pero pinalapat mo yung pag-ibig mo sa kanya, nandito ko umunawa sa iyo. Ang pinakamalaking issue ay ang piliing maglingkod sa kanila na ginagawa natin dahil ito'y pag-ibig natin kay Kristo. Nananahan sa ating mga. Ang Panginoon ay nagkaroon sa atin ng Espiritu Santo upang tayo sangkapan ng kakayanan na makapaglingkod din naman sa iba. So yun po ang ating paksa, Mahabag ka sa atin. Tayo po'y manalangin. Opo, Panginoon, alam namin marami pong tinig sa puso ng bawat nalulunong sa kamalian, kahirapan ng kanilang mga sariling gawang kasalanan. Ngunit hindi namin tumarinig, Panginoon, sa aming physical ears. Ngunit alam namin na narinig namin ito sa aming spiritual hearing, spiritual ears, Panginoon. Nakikita namin ang kanilang kalagayan. Maaaring naiinis kami sa kanilang ugali, sa kanilang pananalita, sa kanilang pangangatuwinan. Pero Lord, huwag namin tignan ito, kundi tignan namin ang kalooban ng kanyang puso na nagsusubigaw, mahabag ka sa atin. Tulungan mo. Eh Lord, naman, mailapat ito namin ito sa aming buhay na kami po ay makasakit ilanman sa mga nasa pangalit ng Papa. Tulungan niyo kami, Panginoon, magkaroon kami ng isipan ni Kristo, magkaroon kami ng puso na nagmamahal kay Kristo, walang iba kundi ang pagtupad ng kanyang pausa. Kung aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.